Narito ang explanations. Kapag passive structure ang pinag-uusapan, titingnan natin ang forma ng verb. Ang given sentence, ang verb ay have described, isang active form, meaning ang subject ang gumagawa ng action. Ang action dito ay describe. They have described. Ang they ang gumawa ng pag-describe. Isa itong simple na present perfect tense. Kung gagawin itong passive, ang pattern niya ay magiging has or have, depende kung singular ang subject or plural ng passive na sentence, plus been, plus past participle. Kagaya nito, has been described, ang option C. Ang verb na ibang option